Siguro mga water line ng tubig to, buhay pa. Kasi may tumutulo. Okay. So nakita kami na out. So room 2, clear. Okay. Ay. Meron doon na eh. Okay, check natin yung surroundings. Okay. Oh, there's a bat. Oh. Okay. So, nararamdaman ko dito malamig. Okay. Okay. Okay, same room. Clear. Okay, let's do this. Room 3. Snake. Ang babaw. So, wala naman kami nararamdaman nila. Hinihika na yata ako. Okay. Ayun, daming bats. Oh, lion. Lots of bats. Okay, so baka paluin tayo sa mukha ng mga paniki. So, ano, pagpatuloy natin live. Isang room pa. Okay, permission. There's a spider right here. Lion. See? May butas doon. Okay. It's clear. Okay. So, ayan guys. So, matubig yung lugar na to. Napasok na natin to, no? Wala pa. Ano kaya to, no? Ito, madilim dito, guys. So, check natin sa ito. Ay, ano ito? There's something. There's a bats. Ayun, ako, Ana. Okay, nakabaklas yung mga tiles nila. Oh man, para lumalabo yung aking flashlight. Come inside, boy. Ano to? Facilities management. Yan. Facilities management. Okay. Kaso sobrang dilim, no? Okay. Pero, tapos na natin yung mission dito. We're going to check here. Let's go, like, come over here. So, kasama ko sila yun. Dalawa na kami. Okay. Check your surroundings first. Protocol. Baka may snake na nakatambay. What's your step like? So, anong room to? Wala. Nagsulat. Oh, man. Oh, come on. Doon. Ano to, Lai? Oh, man. Nalobat na ako. Nalobat na ako, Lai. Lobat na yung flashlight natin, Lai. Okay. You got your flashlight there. So, oh, tingnan yung pagkakagawa ng tiles nila. No? Itibay talaga.
portion na to. Okay. Hindi ko lang alam kung anong room ito. Kaso mga kwarto-kwarto sila. Bulk storage. Okay. So ito parang gumuho na to, no? Nelay. Let's do the check. Check. Huwag ka lang bibigay. Siguro nung time na naglindol. Okay. So creepy sila. So papakita ko lang na para tayo makapakita lang. Oh, sayang na sayang, oh. Check natin paligid, baka may snake. So ayan guys, parang pinagtitibag mismo talaga. Ne? Para makuha yung bakal. May tumitibag. So, ganyan katibay yung pagkakagawa ng hospital na to. Sa poste, sa wall. Yung wall niya, yung platada niya, may mga screen. Tapos, naka-tiles. So, matibay siya. Tapos, may mga solid na bakal. No? Okay. So, lipat naman tayo sa kabila. Saan tayo? Dito tayo. Beware of ghosts. Alright. November 1st, 1980. Huh? Wow. Hindi ba tayo dyan galing? Yan tayo, no? So, pumasok tayo sa isang kwarto. Okay, ano? Let's get. Kita namin live. Okay. So, para sa kaya may gulong. Wow. May basement doon, eh. Ayoko pumasok dyan, baka may snake. So, kita nyo ba guys? Tambak, no? Ano Lai? Sisilip ka? Baka may ahas, ayoko. It's better to be safe. Wala tayong gamit. Ano rin ka lang? Okay. Let's do check over there. And move. Okay. Clear. Minsan guys, sa mga wall, may mga spider dyan. Kaya, be alert. Oh yeah, para saan kaya ito, Lolay? Okay. It's so dark here. Sound check. Okay. So may shower. Siguro ito yung CR nila. CR yan. Tara, let's go back. Okay, so napakatibay ng hospital na to. Talagang tingnan nyo yung foundation niya sa ilalim, yung mga beam niya, no? Malabo talagang bumigay kagad. Talagang pinonduhan. Magaling yung engineering nila. Okay. So, hindi ko lang alam para saan yan yung mga nakano na yan. Okay, let's do. Tara, let's move out. Okay, guys, let's go. Okay. So, sabi ng security guard daw, mas maganda raw punta dito sa gabi. Pero nagtry kami ng mga pinsan ko gabi. Sa pananaw ko, mas risky pag gabi. Ito, dito tayo lumusot kanina. Yung natibag na yan. Malamang tinibag talaga yan.
para makuha yung mga bakal. Okay, so siguro ito yung pinaka elevator nila. No, papaling sa taas. So yan yung elevator nila. World War II. May elevator na rito. Galing tayo dyan? Hindi pa. Hindi pa, no? Okay. Kaya na ito. Wala na nakasulat. Ay, puri na. Nagulat yung mga panik eh. Ay, rugo! Okay. So, panik tayo sa taas. Ay, napasok na yata natin to. Okay guys. So, nalibot na namin yung mga room. Ang hahanapin. So, nasa tayo, ground floor. Ne? So, saan kaya papanig pataas? Ano ko yun? Ay, may hagdan yata doon. Subukan natin sa hagdan doon. Oh, wait. What is this? Oh, wala. Ano po yung wala? Patay mo na yung flashlight mo na. Masayang yung battery mo. Okay, so normal ang feelings. Wala kami naramdaman. So, maluwang. Ganon katibay ang pagkakagawa ng hospital na to. So, yung platada niya, hindi lang siya basta platada, buhos talaga. Tapos, yung tiles niya, may nakabalot ng mga mesh wire. Tibay. Okay. Palikan natin tulay. Are you ready, soldier? Come on. Sila yun. Okay. Okay guys, so wala naman ako naramdaman talaga. So kinabahan lang ako dun sa mga paniki. So nakakita kami ng owl. Talagang siguro puyat yung owl na yun dahil sa gabi sila eh, di ba? Okay. So tingnan natin na po. Para sila mga hardiplex, no? Ibig sabihin, nun pang may hardiplex. Hindi ka nakakapit sa takas. Oh, man. Ayan, may butas na. So, talagang not safety pumanik. Tingnan lang. So, bakit? Ano yung dun lang yun?